Muling ipapatupad ngayong holiday season ng Philippine Coast Guard District Bicol ang kanilang offline biyaheng ayos sa mga pantalan sa rehiyon. Ayon kay ENS Eliza Novi Bermal, ang naturang hakbang ay kaugnay ng inaasahang pagdigsa ng mga biyahero na uuwi sa kani-kanilang lugar ngayong paparating na Pasko at Bagong Taon. Dahil dito, mahigit 400 Coast Guard personnel ang ikakalat sa 35 na pantalan sa rehiyon simula sa susunod na linggo para sa seguridad ng mga biyahero. Ina-expect namin na dodoble po yung number ng passengers po natin. Bukod sa pagbabantay, mas papaigtingin din ng Coast Guard District Bicol ang gagawing inspeksyon sa loob ng mga sasakyang pandagat. Regular naman namin yun na ginagawa, pero at this event ma'am, this season, mas papaigtingin pa po namin yung aming inspection, yung aming security, lalo na po ma'am sa pantalan. Matatandaan na nitong nagdaang taon, nakapagtala ang PCG Bicol ng mahigit kumulang 36,000 na pinagsamang bilang ng mga biyahero mula sa Legazpi, Tabaco, Pilar, Matnog at Piudoran Port. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia.